Ano naman to, tsaka? Tradara mo naman to yung, kuya. Sige, dada. Ikaw, tim-tim, hay man natin mo, kuya, kuha dito gawas. Oh, magawas na naman. Adto na gumawas na ko, otro. Adto na, oh. Gumawa na naman, kadto Kudunin mo na. Ang gulat imo mata. Bakit bukaw? Dag ko rin mata. Gumawas na naman imo anak ko dito, mga Ba? Tsakay. Ano? Matigan ulo. Kung dito ay imo, matigan ka ulo. Di pa ba ito masupo kundi ay imo? Ha, tsakay. Matigan ulo. Mas matigat mo ulo kay dalagas ka na. Kardo, try mo anak, para baing gumuwas ka dito ka na sana maliligas ito. Sige. Kung sana lang nga ito, mamatay pa ito ka na anak. Bahala ka na yan, butayin mo. Ang butaim. O ano na? Ato si Tim-tim, timang. Ikaw liwa, tayo imo anak ka lang, yung pabayaan dito gawas, ay ito lang sana, sunod na Ano? Anim anak wa dito? Ha? Kuha dito yung anak dito. Gawa na dito. Ayan na yung success. May ikididi na tayo mo. Success. Dito mo nanay. At mo nanay sulod. Buti yun lipong ka mo ka istorya.